Yun mga pre, natapos na tayo sa motor rewind. Sana makatulong yung ginawa kong video na yon. At patuloy akong gagawa ng video na tungkol siyempre sa electrical. Tapos siyempre sa mga electric motor, kung paano i-rewind. Kasi yung mga pinupuntahan ko, yung mga sineservisan ko mga rice mill, ganyan, dryer, i-vlog ko lahat yun. Lahat ng pupuntahan ko kasama kayo. So yun, sana supportahan nyo itong channel ko na to para mas lalo ko pang galingan. So maraming salamat sa inyong panonood. So hanggang dito na lang. Mag-isip na ako ulit ng ano yung gagawin ko na pwedeng i-share ko sa inyo. So maraming salamat. Mabuhay kayong lahat.